Hello, what is up mga mom, sir, sir, mom? Ako po si Ralph Sifra, isang visual artist from Manila. And today we are going to unbox and review the Voltes 5 Legacy action figure from Toei Company Limited, Telesuccess, All Rights Reserved. 30cm figure. So yung box art niya, this is sa lower left, merong shot of the rendered image of Voltes 5. Dito naman sa side, Voltes 5 logo, Voltes 5 Legacy logo, Toei description, company description, shot of the action figure na nakatayo, 30cm figure, and ito yung description, tapos nandito yung Voltes 5 logo, and then nandito yung dynamic pose ng action figure. And sa side, ganun din. Tapos, we also have the Voltes 5 head coin bank. Ang SRP pala nito mga moms are ₱1,599 only. Yan. Tapos original to mga moms, sir, authentic and original. Hindi siya fake, hindi siya KO, hindi siya bootleg. And for the Voltes 5 Legacy na coin bank, ang SRP niya ay around ₱449. So same lang halos yung box art. You have the window packaging. Maganda tong type of packaging na to kasi nakikita mo na agad yung figure na makukuha mo. So if you take a look at the coin bank or yung figure, makikita mo na agad kung ano yung style ng armor, ng paint, yan, yung quality ng manufacturing quality, yan, makikita mo na agad. Okay, let's take some measurements. Ito si Voltes 5 na action figure, stands around 12 inches tall, tapos ang width niya around 6.5 inches. And yung depth ay around 3 inches. Ito naman, yung head bust, ay yung head niya around 6.5 inches or around 6 inches. Yung kanyang width, 5.5. And yung depth, mga 4.5 inches. So yun mga mom, sir, kumuha ako ng dalawang Voltes 5 na 30cm na action figure and one coin bank. Okay, first yung build quality niya. Shake test muna natin. Wala namang loose na joints. Pero articulated to mga mom, sir. Basic na articulation lang. You have the head, shoulders, waist, legs. No bend sa legs, pero meron siyang rotation. Yan. Mamaya i-articulate natin. Pero the build is very solid. Paint job is average. Kasi merong mga sections dito na may mga overspray and yung mga parts na hindi talaga siya opaque. And katulad ng yellow, usually kasi yung yellow talaga ano siya, malabnow na paint or pigment. Kaya talagang kailangan mo ng 5, 6, 7 coats para maging opaque na yellow itong mga parts na to. And lalo na dito sa mga parts na yan, this one. Itong part na to, yan. Kita yung ano eh, yung blue sa ilalim. So, ang color combination ni Voltes 5 ay red, white. Actually, medyo light gray na to eh. Very light gray blue, parang Prussian blue or cobalt blue. And then, you have the red. Yung red niya parang nasa, meron siyang pink na hue. And then, you have the yellows. And dark gray. Ito pa pala, may gunmetal pa pala dito sa likod. Yan, medyo may mga misaligned lang na mga sections. Dito kasi aligned siya eh. Yan, oh. Ito dito may overspray. Dito misaligned. Yan. Pero overall, the build is very very nice. Look at the sculpt. The sculpt, grabe, ang ganda. Excellent para sa akin. Kasi ang dami niyang armor sections. Dami niyang panel lines. Wala nga lang siyang color. Walang color yung panel lines, pero yung panel line na sculpt, nandun lahat. So that's a very good thing, lalo na pag na-customize na natin, magsisip in lahat ng dark na lines dyan, tapos we'll do dry brushing para magkaroon ng extra highlights. So excited na ako sa pagko-customize ng ano natin, ng Voltes 5. Okay, so yun, paint. Yun lang, actually, colored plastic itong ano eh. Ay hindi, painted din pala itong blue dito. Painted din pala tong blue kasi ito may ano, may underspray siya. Ito yung plastic na to, gray plastic. Yan. Tapos painted yung blue
I think itong part na to, yung sa waist, painted din siya kasi meron mga, yung makikita nyo dito, may mga overspray. Yan. Ng paintbrush or ng airbrush. And then dito sa legs, check lang natin ha. Since hiwalay ito na piece, I think ito blue plastic to. Blue plastic. Tapos ito painted. Ito painted yung gray. Yan. Tapos ito yung buong paa, red plastic. Tapos painted itong mga white na sections and yung mga blue sections. Look at the inner workings or yung mga tech na details dito sa ilalim ng kanyang paa. Okay? So sa head, you have the head armor sa triangular shape na, parang cone shape na armor. Tapos meron siyang 3 horn type na devices or segments or armor pieces. 1, 2, 3, yellow na horns, and then you have the yellow na piece sa gitna ng kanyang forehead, yellow eyes, and then you have the mouthpiece. Tapos meron siyang helmet, tapos meron siyang opening dito para makita yung eyes and yung mouthpiece. And then you have the ear section. Tapos meron dito mga armor panels. And then sa back, you have the wheels. Ito yung isang ship. Is this a ship? Yan, isang vehicle na dumidikit, na nagpo-form. One out of 5 vehicles. Tama ba? 5 ba sila? Wait lang ah. Oh, tama. 5 nga pala yun. Yeah, 5 vehicles na nagtatransform to make the Voltes 5 na robot. This is one of the vehicles. Tapos, ang ganda nung sculpt talaga niya dito sa likod. Grabe, look at the panel line sections, the armor panels na magkaka-overlap, the panel lines, yung mga screws, yung mga bolts, yung mga parang hydraulics. Tapos dito, mga pipes sa gilid ng kanyang thighs. Grabe yung mga armor pieces. Ayan. Tapos yung design niya talaga, mas modern. Modern design, may mga curves na rin kasi dati mas boxed armor yung sa mga cartoons, sa old cartoons. Ito talaga, niredesign nila into a more modern armor na meron ng mga curves. Hindi lang siya super straight lines. Very, very cool armor design. And then you have the thighs. The legs, yung legs niya very large, and meron pa mga exhaust dito sa side or intakes para sa cooling ng mga devices sa loob. And then you have the some sort of wings, yung wings na to. Tapos para meron pa mga missiles sa likod. Then you have the gunmetal area, very large blue section here. Then you have the large feet for balance. I think tumatayo naman siya ng maayos. Wala namang problema. Yan yung kanyang feet. Meron din mga armor panels dito that will cover the feet. And then you have the wheels on the feet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then I think ito mga boosters to eh. Yan, mga boosters. Yan. Tapos meron sa chest piece pala, meron ding yellow circle dito sa kanyang gitna. And then this one, the 1, 2, the letter V. Na may lines na going outwards na nagiging, alam ko nagiging sword to eh. Yeah, it's the laser sword, pero wala tayong weapons dito mga momsira. Ang naisip ko sana gumawa ng weapons, pero ang gagawin na lang natin dito, ipopost na lang natin siya into a parang yung punching post niya dun sa very last frame nung intro. Yun ang gagawin natin. So, yun yung next video natin. Okay? Pero overall, this is a very, very nice piece of Voltes 5 na action figure. 30cm. Tangkad. Ang laki nito. Articulation. Okay? 360. Kaya ba? Okay. 360. Ikot. Yung head. Tapos, sa shoulders, pwede mag-rotate. Pwede rin mag-rotate itong kanyang elbows. Ganda rin pala ng arm guard niya. And yung hands niya, hindi siya naka-close fist pala. Yan, parang meron siyang hahawakan na sword. Okay? Tapos sa waist, 360. Okay? Pwede umikot. Tapos sa legs, can do 360 also. Yan. Tapos ito, 360 din. Pwede rin siya mag-spin. And then this one, yung feet niya, pwede rin siya umikot 360 degrees.
So yun lang, yun yung articulation niya. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 points of articulation. Yan. Okay? Yun. So yun, ang 30cm figure, dito naman sa coin bank, halos same lang ng skull, pinalaki lang yung ulo. Pinalaki lang yung ulo ni ano, ni Voltes 5. Halos same lang. Pero yung finish niya, this is very matte. Very matte finish. Walang glossy finish dito. Okay? Tapos ganun din sa head, sa coin bank, very matte finish. Ang laki ng ano, laki ng kanyang horns. And then you have the yellow piece here sa gitna, the eyes. Tapos meron pang mouthpiece na gray. Gray na panel, gray na sections here. Yung mga lining, yung mga trim. Yung mga overspray. I think red plastic ba yung ginamit dito. Tapos gray yung pinint. Ah, hindi. Ah, tama. Red plastic yung ginamit. Tapos nagpaint sila ng gray yung trim, and then nagpaint din sila ng blue. So yun yung process nila dito, tsaka nagpaint din nila to, and kaya may mga overspray sila dyan. Okay, yan. Overall, grabe, sobrang excited na ako. I-customize na natin to, mga mom sir. Super ganda nitong action figure na to. Kung fan kayo ni Voltes 5, bumili na kayo, mga mom sir. Marami pang stocks to. Punta kayo sa iba't ibang mall, sa Toys R Us, Toy Kingdom. Release na to, mga mom sir. 1599 only. Okay? So yun lang. Thank you for watching and see you sa next video. Bye-bye.